of my new setup. 2020. 2020 setup. Nood mga palangging sa akong setup. Okay, pakita mo na ako. Muna yung bed. See, we're making this setup for you guys. So, muna yung mong kigdaanan. Tapos, di ako mag-film. Kaning area. Resist station mo yan. Tada! Naka-set up na mga palangki. Char. Sakto na ba na yung side? Sakto na masalayuhan ni na? Hindi siya. Tapos kanina po among trabahoon kani siya dere. Walay labot ng kabadyo sa plancha kanira. Mana na mag-set up ang isa mga palangging tapos karon akong bana. Iyasang tarong tong isa ka bang frame nga akong ipakita ninyo. Kasi tao ka na daw? Picture frame. Bulok yung picture frame. Tapos sa waton sa nako siya may nag-set up ko na ko tig tanaw na ko kung okay ba or di. Customer ako ko. So ako ipakita ninyo ang final setup ini kaon niya. So what na ako akong banaon sa iyang gipangbutang ka di ko niya patanawon. So tanawaran ninyo unja balik na ako. Okay, bye. Tanaw man na niya mga palangging tanawon pero dili pa ni kami mga pictures ha. Tanawa yung gibutang sa text. Because every picture tells a story. Thank you. So, usbaw na nato ni Dere. Kaning heart. You can. Or you can keep it. Nasa sa'yo na. Yeah. Okay, thank you. Hello mga palangking! Nice, honey. Hello mga palangking! Na-add na tayo new setup! Salamat sa kong bana nga na diri behind the camera. So nalataan ni o kini dan pala ko ang pictures but this will be our new setup this year. Exciting!